Just tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Good morning guys. Nagbabath pala si Ganito yung print niya. Okay, pinataas niyang konti. What? Yeah, this is cinnamon. I didn't put the other. Hi guys. Good afternoon na ba? Good morning. Good morning guys. Today is Tuesday, May 18. And dito tayo sa town. Mag-walk-in ako dito sa may Kmart, kung saan ako nagpapa-SNS. Hindi ako nagpa-appointment kasi nakalimutan ko kahapon tumawag sa kanila. So, titingnan ko lang kung makapagpa-SNS tayo. And kung mayroong slot for me today. And kung wala, punta tayo ng Coles kasi mag-grocery ako. Pero kung mayroon naman akong slot, mag-grocery pa rin tayo guys. So, okay. So, kahapon, hindi ko alam kung mahaba yung vlog ko kahapon. Pag hindi, ito yung continuation nun. Okay, so check natin anong oras na. 11:22. So madalian lang dapat dito kasi pipick upin ko si Holly ng 3:15 tapos balik ako dito sa town. So yan ang ganap ko today guys. So mayroon pero mag-wait tayo ng 10 minutes guys. So ipaabad lang muna natin ito dito. Thank you. Natanggal na yung lumang SNS. And ipapakat ko siya ng shorter pa dyan. Ayun, pili lang muna tayo ng kulay na ipapalagay natin sa kanya. Ayoko yung glittery. Dito tayo. Pili lang ako. Ito yata yung last time kong pinalagay. Itong 283. Ito ba yun? Siguro dito na lang tayo. So, 1.5. Ayan. May pagka-nude ulit. Hindi pa makita nyo. Ayan. So, ito na lang siguro, no? 153. Kasi feeling ko, ito yung dati. Yung last time. Yung tinanggal dito. Ito ata yun. So, ito tayo. Tapos na tayo dito, guys. Ayan. Na yung ating nails. Simple lang yung kulay. Nude ulit. Punta ko dito sa Foodland kasi kukuha ko ng yung ano ba, yung apple na racket. Yun yung bagong gusto ng mga batang apple. Ay, wala silang racket. Hindi ko makita yung racket, guys. Wala ata sila today. Ito, me apple. Walang racket. Wala sila yung racket na apple sa Foodland. So, punta tayo ng Coles and bumili pala ako ng lunch. Ito yung sushi na crab tempura with avocado. Dalawa yung binili ko tapos isang shrimp tempura. So, yan yung ating lunch. Punta tayo ng Coles muna kasi anong oras na? Nagmamadali ako. Time is 12:54. Hala. Dito na tayo sa Coles and kumain na pala ako ng lunch. Nakakain ako ng tig-isa yung crab tempura tapos yung shrimp tempura. Yun ang nakain ko. Kaso natapunan ako ng soya sauce. Ayan, diba? Okay. Grocery na tayo kasi kailangan ko magmadali kasi pipick upin pa natin si Holly. Okay. I-set up ko lang muna yung aking alarm na dapat 2 PM nasa ano na ako. Tapos na ako. Ayan. 2 PM. Anong oras na? 1:15. Tara, let's go. Bilisan ko yung pag-grocery kasi pipick upin ko pa si Holly. Laki ng watermelon. Kuha tayong isa. Ayan, laki niya. Ang laki ng mandarins. Kuha tayo nito.
ng smiley fritz. Smiley fritz. Ayan yung smiley fritz. Thank you. Please come to the back door for delivery, please. Please, first product, Ito, hindi ko pa ito na-try. Try natin itong veggie crisp na sweet potato and purple potato. Try natin. Tapos na ako dito guys. Ito na yung last na kukunin ko. Okay, tapos na tayo. Bayad na tayo. Kuha tayo ditong flower. Kuha tayo ng isa. Sayang. So okay na tayo. Bayad na tayo guys. Mag-aalas 2 na. Dapat nasa cashier na tayo. Dito na tayo sa cashier. Check ko lang yung time. Anong oras na. Hindi pa siya nag-alarm eh. Ayan, 1:54. Tama? Yeah, 1:54. Tama, nakaabot tayo bago mag-alas 2. Hi! Hi! Ayan, nag-alarm na siya. Dito pa rin tayo sa cashier. Yeah. Yes.
Thank you. Umuulan, guys. Ang pangit ng weather. Umuulan. Wait lang, mababasa tayo. Wait lang. Ay, ang lamig ng hangin. Hindi titigil yung ulan. Tara, lusob na tayo sa ulan. Ang lamig. Basang-basa tayo. Buti na lang ito yung sinuot ko, oh. Ay. Tingnan nyo, oh. Ang lakas na ng ulan sa labas. And basang-basa yung mga ko, pinamili. Sinisip na tayo. Ano oras na? 2:09. Tama-tama. Uwi na tayo. Oops. Dito na ako sa bahay, guys. And si Jan wala dito. So, ako lang ang nagbaba lahat ng mga pinamili ko. Ayan. Nandyan sila. Ano na? 2:45. 2:45 na. So, meron pa akong oras. Ilagay ko lang ito sa bus. And, ilagay ko yung mga dapat ilagay muna sa ref. Then, yung iba, mamaya na lang pagdating namin ni Holly. Kasi, may dancing si Holly. Pipick up nito si Holly. Tapos, diretso kami sa mount. So, lagyan ko lang ito ng tubig. And, yung mga yan, yung mga dapat ilagay sa ref, ilagay ko muna. Yung flowers na binili ko sa Kohl's, may naka-attach na ganito. Ang tawag sa kanya ay Floral Life Universal. So, kahit anong flowers, pwede siyang gamitin. So, maglalagay lang, may instruction sa likod, maglalagay lang ng tubig sa vase, then ilalagay itong powder. So, ayan yung linagay kong tubig. Ngayon, ilagay natin itong powder na to. Okay, tapos ikat ko yung dulo ng bulak. Ito ba? Yung stem. So, ayan. Kinat ko na siya. Gawin natin. Dagdagan ko yung tubig, no? Parang antas naman. Mamaya ko na lang ayusin. Pero kasi mamadali ako. Dagdagan ko yung tubig mamaya. Ayan siya. So, ito na yung next. Yung, ayan. Ito yung ilalagay ko sa ref. Tapos yung gatas. Nailagay ko na sa ref lahat ng mga nakalagay dito. Ayan na lang yung mamaya na gagawin ko. So, alis na tayo kasi ang oras ay 3:05. 3:15 yung pick up kay Holly. So, alis na tayo. Dito na si Holly. Ayan. Hello. And, Hello. ito na yung kanyang school photos. You have written it? Yung mga boys, hindi ko lang kung napakita ko sa inyo. Nung isang araw, dala na rin nila yung kanila. Ito yung pinunta natin dun sa bahay. Kung maalala nyo. So, ngayon nakuha na niya. You know who that is? Yeah, you're not there, but Yeah. si Holly, wala siya sa group photos, pero nandiyan siya sa, dito sa individual na may pangalan. And, ayan, si Holly girl. You know Ayan. who this is? Michelle. You know who And- this is? Carrie. You know who Ayan yung malaki. Louie. Ayan. That's my favorite. Baba, careful ha. Don't bend, okay? Okay, get changed now. Pagbihisan ko muna siya. Don't vlog me. No, I'm not gonna vlog you. Ang cute niya, oh. Laki mo na, Baba. Okay, change. Dito na kami sa mount, pero si Ol nakatulog. Yung time is 3:46. So, mayroon pa siyang mga ilang minuto para mag-nap. Mamaya ko na siya gisingin. Ayan na siya. Gising na siya. O, mag-yakult muna siya. Thank you. Dinalan ko siya ng yakult. Okay, drink it, Baba. Before we go. Drink it all. Hurry up. Anong oras na? 3:52. Okay. Paubos ko lang yan sa kanya, tapos alis na kami. See you. See you later. Take me in. Yeah, take you in. Okay. Okay. Have fun. See ya. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah. And all the girls around the world, they wanna be
Tika, are you ready for your next? Yeah. Nag-move sila ng room para sa kanilang palatans. Dito tayo sa kapila. Where are you, Baba? Hi. Hi. In those Gucci slides, yeah, yeah. I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. What's under the subtle smile, we'll never know. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. Let me paint a picture. I see they don't understand. Feeling like Picasso. She brushing against my hands. Seen you from around the way. You didn't give me the time of day. You be making moves that yeah, who really care what Simon say? All the bad things, girl, I had to look past that. Call yourself a dime, I'm just trying to get my cash back. You be looking fine, so no wonder they can't match that. Louis V scarf, or I'm chilling with a dad hat. Whoa, slow it down like that. Just hold me down like that. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty. Good job. Well done. I already ordered pizza, Baba. Your favorite one? Creamy garlic prawns. Yes. Dito na tayo sa Domino's, guys. Kunin natin yung pizza. Seatbelt, Baba. Let's go. Okay, turn off the light. Put your seatbelt. Okay, dito na tayo. Uwi na tayo, guys. Bahay na kami, guys. 6:25. Eh, naiwan ko yan sa car, yung watermelon. Ayan, andyan pa rin yung aking mga gawain. Ayan, yung boys. Ito yung pizza na binili namin. Pinick up pala. Extra large na. Alam niyo na to, guys. Ayan, oh. Meat lovers. Oh, boys, so put it there, please. Si Sak, kinuha niya na yung chicken. Yeah. Okay. Wash your hands, please. And ito ay Hawaiian pizza. Tingnan niyo si Holly. Yeah, kuya. Little girl. Get a drink? I got drinks. And ang favorite namin ni Holly, yung creamy garlic prawns. Sisa. Yeah, 3 here. Okay. Wash your hands. Okay. What are you doing here? Yeah, she did. Wow, Baba, you're so... Yeah, smell. Who's that one, Holly? Cora. Yeah, that's cool. Well, where's Holly? So, kain muna kami, guys. Ang lamig sa labas, tas dito ang sarap. Kasi yung ating heater, Wow, you're yung ating beautiful, wood, Holly. yung ating fireplace. Ayan. Nice. Tayo muna ako dito kasi ang lamig ng aking legs, ha? Nabasa ako kanina nung nag-grocery ako. Sumakit yung ulo ko. Kinuhaan ako ni Jan ng Eurofane. Kasi sabi ko, sakit ng ulo ko. Parang sisipunin ako. Ayan, kinuhaan niyo na ako ng Eurofane. So, kain muna kami, guys. And eto pala yung tawag dito ay mega chicken. 50 pieces to. Andun si, meron dun si Sak. Ayan, si Kuya favorite niya to. Kuha din tayo. They're not spicy at all. No, it's not. Guys, ayan, nakaligo na siya. Thank you, guys. Please like, please subscribe if you're having that. See you next vlog. Alam na kami, Bye-bye. close na namin tong vlog. Kasi ako ay sumasakit ang ulo ko. Ayan, binigyan ako ni Jan ng tubig. Inumin ko na ito after nito. If you want that, Ayan, nakaligo na siya.
And may tirang pizza. Yun na yung baon nila bukas. Are you gonna have pizza tomorrow, Sa? Yeah. Huh? And watermelon. And watermelon. And make have watermelon for Katie, please. Yes. Thank Not you. now. Not no? Oh, you want that one? Yeah. Yeah. May tira pa akong This ano. is yucky. What sushi? The one I had. May leftover. Yucky to me. From where? Yeah, because you don't like it. I love sushi. I know you do, but I want you to eat your pizza because that's my surprise for you. Thank you. Kasi kanina gusto niyang kain. Sabi ko, hindi, magpi-pizza tayo. Isi sa kumain ng pizza. Kasi yan, kumakain. Good, Sa? Oh, no. No, that one. Oh, Yeah. they're good like that, It's good. mate. Try it. Try it. Yeah, okay. Okay, guys. Close ko na yung vlog kasi meron pa akong... What is that? Meron pa akong... Avocado. Meron pa... Ayun kasi avocado. Meron pa akong gagawin, di ba? And si Jan, pupunta siya ng Adelaide bukas. Balikan lang siya kasi may business meeting siya doon. Mommy, go to my favorite rock. About sa business namin. Huh? Go to my favorite rock. Yeah, okay guys. Thank you. Come on, Kuya. Close the vlog, Kuya. Close the vlog. Sa kumakain sa kayo. Thank you. Thank you. Please like, please subscribe. Thank you. Please like, thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Bye. Good night. What's in this chicken? Zach, good What's in night. this chicken? Come on, say good What's in night. this chicken? Yeah, chicken tempura. Come on. No. Hindi yan chicken tempura. Di ba sinabi ko na What's sa'yo kung ano siya? inside the chicken? I'm not sure. Okay, guys. It looks Thank like you. something. Good night. Bye. No, you're hot.